Magtayo po ang lahat. Isama po natin sa ating banal na misa ang pasasalamat ni na Almario and Sol Ramirez, Miller and Marical Limhoco, Brian and Marivic Suarez, LV Ingaran, Caridad Fedi and Cathy Laksamana, Severino Aga, Ronald and Joan Aga, Nicanor and Marcelina Magat, Romy and Lynn Barsaga, Danilo and Julie de Guzman, Flordelisa Ignacio, Tony and Evelyn Ignacio, Celi Bautista, Gregoria Bautista, Marlene Basco, Isabelita Manarang, Angelito Senior and Teresita Esguera, Consolacion Sulit, Tess Montano, Larry and Lily Clemente, Nimpa Navarez and family, Lito and Beth Ortega family, Cervantes and De La Merced family, Roberto and Susana Agurto, para sa pasasalamat nina Jason David, Donalisa and Anthony Fajardo, special intention nina Angela Manyo and family, Bernaline Jane Torres, at para sa kaluwalhatian ng kaluluwa nina Angelito Jr., Rustica, George Alan, Lito, Luisito, Mercedes, Micaela, Rufina, Ricardo, Juanito, Ruben, Crescencia, Librada, Aurea, Delphine, at Ferdinand.
Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos At sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Pinupuri ka
Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mo sa amin ang lakas upang alalayan kaming mahihina. Ngayong aming kinukunita ang dakilang kapistahan ng mahal na Birheng Ina ng Diyos, Nuestra Señora de la Merced. Kaming idinadalangin niya'y makabangon nawa sa pagkalugmok sa kasalanan. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Pagbasa mula sa Aklat ng Mga Kawikaan. Ito ang sinasabi ng karunungan ng Diyos. Sa lahat ng nilikha ng Panginoon, ako ang siyang una. Noong una pang panahon, ako ay nilikha na. Matagal ng panahon ng anyuan niya ako, bago pa nilikha at naanyo itong mundo. Wala pa ang mga dagat nang ako'y lumitaw, wala pa ang mga bukal ng tubig na malilinaw. Wala pa ang mga burol, ganun din ang mga bundok, nang ako ay isilang dito sa San Sinukob. Ako muna ang nilikha bago pa ang lupa at bukid, nauna pa sa alikabok at sa lupang daigdig. Nang likhain ng mga langit, ako ay naroon na, maging ng ang hangganan ng langit at lupa'y italaga. Naroon na rin ako na ang ulap ay ilagay at ng kanyang palitawin ang bukal ng kalaliman. Nang ilagay niya ang hangganan nitong dagat, nang patibay nitong mundo ay ilagay at itatag, ako'y lagi niyang kasama at katulong sa gawain. Ako ay ligaya niya at sa akin siya'y aliw. Ako ay nagdiwang ng daigdig ay matapos, dahil sa sangkatauhan, ligaya ko ay nalubos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto't sa ganda. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto at sa ganda. Samantalang sa kanan mo nakatayo yaong reyna, palamuti gintong lantay sa damit na suot niya. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto at sa ganda. O kabiyak nitong hari, ang payo ko'y ulinigin. Ang lahat mong kamag-anak at ang madla ay limutin. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto at sa ganda. Sa taglay mong kagandahan, ang hari ang paibigin. Siya iyong Panginoon, marapat na iyong sundin. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto at sa ganda. Sama-samang masasaya, ang lahat ay nagagalak, na pumasok sa palasyo at sa hari ay humarap. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto at sa ganda. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, si Kristo'y muling binuhay bilang katibayan na muling bubuhayin ang mga patay. Kung paanong dumating ang kamatayan sa pamamagitan ng isang tao, gayon din naman, dumating din ang muling pagkabuhay sa pamamagitan ng isang tao. Sapagkat kung paanong mamamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan, gayon din naman mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Ngunit ang bawat isa'y sa kani-kaniyang takdang panahon. Si Kristo ang pinakauna sa lahat, pagkatapos ang mga kay Kristo sa panahon ng pagparito niya. At darating ang wakas, pagkatapos malupig ni Kristo, ang lahat ng kaharian, pamahalaan at kapangyarihan.
at ibibigay niya sa Diyos at Ama ang paghahari, sapagkat si Kristo ay dapat maghari hanggang sa malupig niya at lubusang mapasuko ang kanyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang pasusukuin niya ay ang kamatayan. Ganito ang sinasabi ng kasulatan: ang lahat ay lubusang pinasuko sa kanya ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po na. Sumainyo ang Panginoon. At sumayon rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Si Maria'y nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, naggagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, "Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati, ay naggagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka sapagkat nanalig kang matutupad ang ipinasasabi sa iyo ng Panginoon." At sinabi ni Maria, "Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang kanyang abang alipin, at mula ngayon ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salinlahi. Dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan, banal ang kanyang pangalan. Kinahahabagan niya ang mga may takot sa kanya, at sa lahat ng salit-salit lahi, ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig. Pinangalat niya ang mga palalo ang isipan, ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang mga trono, at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Binusog niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom, at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman." Tumira si Maria kina Elizabeth nang may 3 buwan, at saka siya umuwi. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw po sa inyong lahat. Pinapaniwalaan ko po na tayong nagsimba ngayong araw na to, tayo'y pinagpala ng Diyos. Amen? Ay, mahina po yata. Hindi po yata kayo naniniwala na tayong nagsimba ngayong araw na to ay pinagpala ng Diyos. Amen? Pinagpala tayo. Bakit po? Pinagpala tayo dahil sinasabi sa atin ng ating unang pagbasa na ang katalinuhan ng Panginoon, no? Kinikilala niya ang bawat isa sa atin. Alam niyo po, meron akong naging kaklase nung ako'y first year hanggang third year high school. No? Ito pong kaklase kong ito, matalino naman. No? Actually po, pag meron kaming contest sa eskwela na tungkol sa essay writing, poetry reading, no? Siya po yung pinaglalaban ng aming section. Kaya lang po, kagaya ng marami sa atin, pagdating sa mathematics, medyo mahina po itong kaklase kong to. No? Pag magkukwis po kaming 1 to 10, kung minsan ang score niya 2, 3, ganun lang po yan. No? Pero po ang lahat ng ito, nagbago nung mag-third year kami. No? Nung mag-third year po kami, bigla-bigla ang grades niya, no? Bigla-bigla tumaas, no? Naging 7, 8, ganun po. Anong nagbago, no? Kung nagtataka po kayo, ang nagbago simple lang po. Kasi po nung third year kami, yung teacher namin bagong graduate, no? So bata pa si ma'am at medyo maganda si ma'am. Ngayon may crush ngayon yung kaklase kong yun sa teacher namin sa math. Kaya po, ang nangyari, kahit na mahirap dahil ayaw niyang mapahiya sa aming teacher, no? Bigla siyang nagsipag sa pag-aaral sa mathematics. Kaya nga po, yan ang isang bagay na dapat nating malaman, no? Kaya tayo'y kilalang-kilala ng Panginoon. Kaya tayo'y alam na alam ng Panginoon dahil mahal tayo ng Panginoon. Ulitin po natin yon. Mahal ako ng Panginoon. Lakasan po natin. Mahal ako ng Panginoon. Yan po ang unang pagpapala. Kaya po tinatawag natin si Maria, Birhen de la Merced. Bakit po? Dahil may awa ang Panginoon sa atin. May awa ang Diyos sa atin. Kaya may awa ang Diyos sa atin dahil kilala niya tayo. No? Kilala niya tayo na tayo ay makasalanan. Kaya kailangan natin ang awa ng Diyos. At dahil binibigyan tayo ng awa ng Diyos, ibig sabihin, mahal tayo ng Panginoon. Yan ang unang pagpapala. Kaya po sinabi ko, tayong nagsisimba ngayong araw na to, pinagpala ng Diyos. Pangalawa, no? Pinagpala tayo dahil sinasabi sa atin ng ating ikalawang pagbasa. Ano po? Tayo ay sinakop ng Diyos. Tayo'y ginawa niyang kakampi. No? Tayo, no? Pinili ng Diyos bilang kanyang kakampi. Kasama sa kanyang mga iniibig at kanyang mga alagad. Yun po yung isang bagay na makikita nyo. Alam nyo po, pag mag-uumpisa ang isang season ng basketball, isang bagay ang ginagawa nila. Yung pong tinatawag nilang draft pick. No? Pinipili po nila kung sino yung mga bagong magiging miyembro ng kanilang team. No? At sinasabi sa atin ng pangalawang pagbasa natin ngayong araw na to, tayo'y pinili ng Diyos. Hindi dahil tayo yung pinakamatalino, hindi dahil tayo yung pinakabanal, no? Hindi dahil tayo yung pinakamarunong sa basketball, kamukha ng sa draft pick. Yung unang pinipili, no? Yun yung pinaka marunong sa mga manlalaro. Pero po, sinasabi sa atin, bakit tayo pinipili ng Diyos? Kahit na tayo'y marupok, kahit na tayo'y nagkakasala, no? Kahit na tayo'y nangangailangan ng kanyang awa, bakit tayo pinipili ng Panginoon? Simple ulit ang sagot.
Dahil mahal tayo ng Panginoon. Kaya pag tinitignan natin ang Birhen de la Merced, dapat nakikita natin ang pag-ibig ng Panginoon sa bawat isa sa atin. No? Kaya kung pinili tayong maging kakampi ng Diyos, no? Maging kanyang mga anak, no? Tayo'y pinagpala dahil tayo'y minamahal ng Diyos. Kaya po, ngayong araw na to, no? Sabi ng ating pangbungad na panalangin, ano po? No? Tayo'y nagdiriwang dahil sa kapistahan ng Birhen de la Merced. Pero higit pa doon, higit pa sa ating pagdiriwang sa kanyang kapistahan, dahil tayo'y nagdiriwang dahil ang bawat isa sa atin, kamukha ni Maria, ay inibig ng Panginoon. Dahil sa pag-ibig na yan, tayo'y kinaawaan ng Panginoon. Kaya tayo'y pinagpala. Kung baanong sinabi ni Santa Isabel kay Maria, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, tayo pinagpala rin. Bakit? Dahil tayo ay inibig ng Panginoon. Ang pagmamahal ng Panginoon sa atin, ang pagpili niya sa atin, ang kanyang katalinuhan na bigyan tayo ng kanyang awa, yan lahat ay dahil sa pagmamahal ng Panginoon. At yan lahat dahil dyan tayong lahat ay pinagpala ng Panginoon. Amen? Amen. Tumayo po tayong lahat ngayon para sa panalangin. Manalangin tayo sa ating Amang nasa langit upang kasihan niya ang ating pagtitipon sa araw na ito na ipinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng mahal na Ina ng Diyos, Nuestra Señora de la Merced. Ating isamo, Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ang simbahan sa pamumuno ng ating Papa Francisco ay patuloy na palaganapin ang mabuting balita ng awa na nagmumula sa Diyos sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ang mga leader ng pamahalaan ay patuloy na gumawa ng mga hakbang upang malampasan natin ang mga pagsubok na dala ng pandemyang dinaranas natin ngayon. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa tayong mga deboto at nagmamahal sa mahal na Ina, Nuestra Señora de la Merced, ay madama at ipadama rin sa iba ang makainang lingap at pagmamahal ni Maria. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ay madama ng mga may sakit at nararatay sa banig ng karamdaman ang pakikiisa sa hirap ni Kristo na siyang magpapabanal sa kanila. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ay patuloy na pagningasin ang bukasyon sa tawag ng Panginoon, lalo't higit ang mga may nais na tumugon sa pakikiisa sa pagpapalaya sa mga modernong pang-aalipin. Gabayan nawa ng Espiritu Santo ang mga kasapi ng Mercedarian Order, nasaan man sila sa iba't ibang panig ng mundo. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Ama, pag-alabin mo ang aming pagmamahal sa iyo. Patuloy kaming gabayan at hayaan mong akayin kami ng aming Ina, Nuestra Señora de la Merced, sa iyong anak na si Jesucristo, na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos sa makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buo niyang sambayan ng banal. Ama naming lumikha, sa paggunita namin sa mahal na Birhen, Nuestra Señora de la Merced, inihiling namin ang aming paghahain, ay lakipan mo ng kapupunan upang kami ay maging handog, na ikinalulugod mo kailanman, sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ginugunita namin ang kapistahan ng mahal na ina ng Diyos, ang Birheng Maria, Nuestra Señora de la Merced. Bukod mong pinagpala sa babaeng lahat ang mahal na Birheng totoong mapalad, na iyong piniling maging ina ng iyong anak. Noong isugo mo siya bilang aming Mesiyas, sa kapangyarihan ng Espiritong Banal, ang Birheng Maria ay naging inang tunay ng iyong anak na kanyang isinilang bilang liwanag nitong sanlibutan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Diyos makapangyarihan, Puspos ng walhati ang langit at lupa, sana, o sana, sa kaitaasan, pinagpalang narito sa ngalan ng Panginoon, o sana, sa kaitaasan, o sana, sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, kinuha niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo ay bubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan.
Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Florentino na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na kaming makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaysa ng mahal na Birheng Maria, ang ina ng Diyos, ni San Jose ang kaniyang kalinis-linisang esposo, kaysa ng mga apostol, ni San Pedro Nolasco, San Raimundo de Peñafort, at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa mamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob.
Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat sa'yo nagmumula ang kaharian at kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpasawalang Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Narito si Jesucristo, ang kordero ng Diyos, ang anak ni Maria. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa hapunan ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Spiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabahanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay makalay sa iyo. Amen.
Paghahandog sa mahal na ina ng awa. O katamis-tamisang ina ng Diyos at ina naming lahat, Reyna ng langit at lupa, kalugod-lugod na ina ng awa, bilang masunuring mga anak na nakapaligid sa inyong trono at nakaluhod sa harap ng iyong karangalang pagiging ina ng Diyos. Sa araw na ito na napakaligaya para sa iyo at malaking kasiyahan para sa amin, inihahandog namin sa iyo ang aming katauhan, ang aming mga kapatid, ang aming pamilya, ang aming bayan, at ang buong kansang katauhan. Inihahandog namin ang lahat ng pag-aari namin mula sa mga biyaya at walang hanggang awa ng Diyos. Kami iyong angkinin, pinakamamahal na ina, sa lahat ng oras ng aming buhay, sa kasaganaan at paghihikahos, sa tagumpay at sa kasawian, sa kagalakan at sa kalungkutan, sa kalusugan at karamdaman, sa buhay at kamatayan. Ngayong ipinagdiriwang namin ang iyong kapistahan, tanggapin mo ang aming taimtim na pasasalamat sa maraming biyaya at awa na ipinagkaloob mo sa amin. At nawa ay pagkalooban mo kami ng lakas ng isip, puso, katawan at kaluluwa upang kami makapagpuring lagi sa iyo at sa iyong anak na aming Panginoong Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama ng Diyos Ama at Espiritu Santo sa kaluwalhatian sa langit. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming pagsasalo sa iyong nagbibigay buhay, sa paggunita namin sa mahal na ina ng iyong anak, ang Nuestra Señora de la Merced, ay magdulot nawa sa amin ang iyong kagandahang loob, upang lagi naming madama ang iyong paglingap, sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Masayang kapistahan at mabiyayang kapistahan ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Viva Nuestra! Una po, tayo nagpapasalamat sa lahat po ng dumalot na kiisa sa atin, mga deboto sa iba't ibang lugar at dito sa ating barangay at parokya. Pangalawa po, para po sa ating pagsunod sa protocols ng ating gobyerno para sa social and physical distancing. Pagkatapos po ng misang ito, yung pwede na po tayong lumabas sa gilid, tayo po ilalabas, gamit po ang mga pintuan sa gilid ng simbahan. Yung mga nasa labas po na naghihintay para sa susunod na misa, ay wag muna pong pumasok para bigyan po ng konting oras ang pagdidisinfect ng ating simbahan. Pagkatapos pong ma-disinfect, ay bubuksan po ang pintuan para makapasok na kayo. Nagpapasalamat po tayo sa ating mga bisitang pari na nakiisa sa atin sa kagalakan ngayong kapistahan ng mahal na Nuestra Señora de la Merced. Ang una po ay ang direktor ng Bahay Pag-ibig, Bahay Pag-ibig House of Prayer. Yung po ang ating mga home for the aged ng ating Archdiocese. At siya po ay isa sa ating mga exorcist sa ating Archdiocese, si Father Carty Macalino. Ang ating pong kaibigan at ang ating isa sa mga deboto ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced, at isang tagapagtaguyod po ng ating mga gawain at siya po ang lagi natin tinatawagan kapag tayo ay may kailangang ipasuri sa kanya, ang kura paroko po ng Santo Cristo del Perdon Parish sa San Fernando, si Father Angel Amir Gamboa. Salamat, Amen. At ang ating pong nanguna ay ang kura paroko po ng Birhen de Lourdes Talang, ating pong kabikarya, si Father Romer Tubo. Muli po, Among, maraming salamat po sa inyo. Viva Nuestra! Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Magsiyoko habang iginagawad ang pagbabasbas. Pagpalain nawa kayo ng Diyos na sa pagsilang ng anak niya mula sa mahal na Birhen ay naghatid sa daigdig ng katubusang walang hanggan. Amen. Pasiglahin nawa kayo sa malasakit ng mahal na Birhen na siyang nagbigay sa inyo ng tagapaghatid ng buhay na walang hanggan. Amen. Puspusin nawa ng kagalakan ng Espiritu Santo ang mga nagdiriwang sa dakilang kapistahan ng Nuestra Señora de la Merced, upang sa ganitong diwa kayo ay sumapit sa kalangitan na siyang tahanan ng tanan magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglayang kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran. Salamat sa Diyos. Viva Nuestra! Viva!